Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon, nagbabalik sa ating tropical weather analysis at special coverage sa panibagong bagyong kapapasok lang ng PAR, si Bagyong Tino with international name Kalmegi. Isa po yung Korean Seagull. At ito po ay para sa yung araw na ito ng linggo, Nobyembre 2, 2025, ika-28 anibersaryo ng ating website Typhoon 2000. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng ating website at ang Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating mga reliable partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, i-click lang yung link dito. Or if gusto niyo malaman more about BPI, may link po sa baba nitong Facebook video natin kapag nasa Facebook po kayo. At ang ating lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo and our Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Mga kababayan ko pong mga nasa Leyte, Samar, buong Visayas, sa may Cebu, Northern Cebu, yung earthquake-stricken areas, maghanda po kayo, mag-prepare, mukhang isa po itong major typhoon. Okay, pag sinabi nating major typhoon, category 3 po siya o hanggang category 3 to 4. Pwede siyang umabot ng near super typhoon strength. Hindi natin alisin ang possibility maging super typhoon dahil iyan po ang pinapakita ng mga wind models. Particularly yung pinaka-reliable na yon for the past few months, itong Google DeepMind. Okay? Nagpapakita, posibleng maging category 4. Pag sinabi natin category 4, sa hurricane po yan, pero anong katumbas sa typhoon? Pwede siya maging isang 215 kph na typhoon up to 240. So, isa pong super typhoon po yan. Although, ang ating pag-asa, 185 kph, super typhoon na po yan. So, medyo delikado po ang mga kababayan natin dyan sa baba. Mag-prepare po kayo. Ang medyo nakaka-worry pa, similar po siya sa track nung napakalakas na bagyo na dumaan dyan sa inyo nung 12 years ago. Yung bagyong si Yolanda. Okay? At importante, mag-prepare po kayo. Alam naman ninyo yung experience ni Yolanda. Ang problema pa kasi dito sa bagyong ito, 50% slower compared kay Yolanda, kasi si Yolanda 40 to 45 kph yung takbo, ito nasa 22 to 26 kph yung kanyang forecast movement. So mas tatagal yung epekto ng damaging winds at heavy rainfall. So mabuti mo na po, maghanda na po kayo, although linggo pa lang. Actually sa forecast it's only 48 hours to go. So mabuti na po, mag-prepare na po kayo. Huwag ninyong hintayin ang wind signal ng Pag-asa kasi mabilis na rin taakit ang wind signal niyan. Mag-prepare po kayo habang maganda pa po ang panahon dyan sa probinsya ng Leyte. So, please take all necessary precautions. Pakinggan rin niyo mga latest update mula sa Pag-asa, sa ibang ahensya, mga reliable, katulad ng westernpacificweather.com ni Mr. Rob Speta, ating kaibigan, at mga iba pang mga tumutulong sa kanya, si Weather Gains, si Clark Elige, at yung iba pang mga kaibigan natin sa Western Pacific Weather na tumutulong sa ating gobyerno, pati sa Pag-asa, na talagang makapaghanda tayo dahil medyo malakas po ito. Yung kaibigan natin si James Reynolds from Japan ay mukhang papunta dito sa Pilipinas. I-chase niya si Tino. Keep safe man. I hope your travel will be okay, and keep safe always. And ito na po ang latest. Ito yung fast animation mula sa weathernerds.org. Nakita ninyo, isa po siyang classic formation. So, medyo pag nakikita natin ganito, for the past 45 years natin katitingin ng satellite, medyo example po ito ng isang malakas na bagyo. At medyo untracking niya dahil po lalakas yung high pressure dito sa may bandang east of Taiwan. Di natin masyadong na dyan na the drawing, but ang kanyang track po ay ipupush yung system patungo dito sa may area po ng Leyte. Pag ganito yung kanyang track. Okay? So, mabuti yung maghanda na po kayo dahil notorious po pag ganitong first week of November, marami ng bagyo dumaan dyan sa Leyte na ganyan track. Okay? Dahil yan po ang pattern. At ito yung fast animation mula sa windy.com at kinangkita po ninyo gaano kabilis yung kanyang pag-organized since nag-form po siya dito sa may Yap
24 hours ago. So ganyan po siya kabilis. At take note, itong area na ito sa may east of Leyte ay talagang napakataas ng oceanic heat content. Umiinit po ang ating karagatan sa ngayon. At ito yung ating clock kanina, 8 a.m. Based sa 5 a.m. position, walang pagbabago pa rin yung ating clock. So possible na dalaan po ito over or near Giwan o south of that between midnight and 2 a.m. sa November 4 or Martes. 165 ang forecast, but somewhere between category 2 to 4 ang possible na lakas niya at maglalandfall po dito sa may eastern Leyte mga bandang 3 or 4 a.m. Then lalabas po sa may Ormoc ng 5 a.m. Then mga bandang alas 8 ng umaga ng Martes, November 4, nasa may northern Cebu na po siya, malapit sa Bogo, doon sa area na tinamaan po ng malakas na lindol noong September 30. I hope na nakahanda na po kayo sa possible na epekto nitong bagyo. Nakakaawa na nga dahil tinamaan na silang ng lindol. Yan na naman po. Meron naman isang cataclysm na papalapit. Hopefully, hindi na po siya lumakas. But, importante maghanda po tayo. Mag-prepare, makinig sa Pag-asa sa lahat ng mga disaster units ng iyong mga lokal na gobyerno. At yan po ang pinapakita. Tanghali ng Martes, hanggang hapon, dadaan po yan malapit sa Bacolod at Iloilo. So, itong areas na ito, makakaranas ng typhoon force winds. Pati na po yung tinatawag nating heavy rainfall. Although, maliit na naman po ang kanyang damaging winds kasi medyo maliit yung kanyang core. But yung tropical storm force winds 75 to 100 kph ay medyo abot hanggang Samar at buong Visayas. Ang medyo nakakawaro dito yung ulan. At dito rin po sa may area po ng Canlaon, tapos lang po, ongoing pa rin yung mga small eruptions. So, may mga lahar po dyan na deposited sa may slopes. So, magkakaroon ng mga lahar flows. Mag-ingat po kayong lahat. 2 a.m. po ng Miyerkules, November 5, nandito na po siya kalalampas ng Cuyo Island. And then, mga 8 a.m. or bago magtanghali, danaan po ito sa may El Nido, sa may Northern Palawan. At mag-ingat po kayong lahat dyan. Dahil medyo po may kalakasan po itong bagyong ito. Inaasahan po ito sa forecast na ito, 160 o 150 kph, but posibleng umakyat pa po yan. Depende sa kanyang pagkakaroon ng rapid intensification kasi may signal na po na baka magkaroon ng rapid intensification itong system na ito. At ito yung all weather agencies na nag-monitor, nagtatrack kay Calmegi or kay Tino. Lahat po nag-agree na ito po ay maglalandfall po sa may eastern Leyte around 5 a.m. sa Martes. Okay? So, halos lahat po ng track dyan po ang pinapakita na dadaanan niya. At nakataas na yun ang wind signal number 1 ng Pag-asa, meaning yung hangin up to 63 kph. Inaasahan po dyan within the next 36 hours sa may Eastern Samar, Dinagat Islands, Siagao, Bukas Grande Islands. Okay, so within the next 24 hours, dami pong area dito na magkakaroon ng wind signal. So mag-iingat po kayong lahat dyan. Ito yung culprit kung bakit inaasahan pong baka magkaroon ng rapid intensification dahil sa maliit din yung aside na maliit yung kanyang sirkulasyon, mas mabilis mag-rapid intensification. Napakainit po ang temperatura dito. Umabot po ng up to 31 degrees Celsius ang sea surface temperature as of this time. Pati yung oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential ay talagang umaabot po dito sa more than 150 kilojoules per centimeter squared. So, ayan po ang energy na pwedeng i-derive nitong init ng dagat para lumakas ang bagyong ito. Okay? So, dito po siya dadaan. So, expect natin yung orange at pula ay magbo-boost pa ng more intensity sa wind ng bagyong ito. Ito yung multimodal diagnostic comparison mula sa RAMMB ng NOAA. At nakita natin dito up to category 3 o 185 kph ang inaasahan pong paglakas ng hangin bago maglandfall po sa Eastern Visayas at Eastern Leyte. Bagamat na medyo unti-unti tumataas ang wind shear up to the day of landfall, November 4 ng early morning, ang problema dito natin ay yung tinatawag nating pag-offset. Paano kung hindi kaya nitong wind shear at lumalamang yung init ng dagat at yung oceanic heat content
delikado pong lalo lumakas po ang bagyong ito. At ito yung lahat ng multi-model grand ensemble. They all agree dito po sa may Samar at Leyte. Southern Samar at Leyte ang possible passage niya. Nasa high probability na po yan. Yung strike probability po ng European model ay nasa 80 to 90% na dadaanan po ang Leyte. At ito po yung tracking din ng lahat ng numerical weather prediction ensembles, pati yung AI ensembles, nagpo-point po talaga dito sa may Leyte. At ito yung wind forecast pressure at ang pinakamababa dito na atmospheric pressure equals intense winds. Okay? So, ibig sabihin, mas malakas po yung hangin yan. At nangunguna po ang Google DeepMind. Nasa 930 MB ang forecast na pressure nitong bagyong ito before landfall. At ayan po, nakita nyo dito, lahat ng numerical weather models, including yung AI models, ay nag-agree dito daw sa may area na ito. Kaya itong black line ng JDWC, nagbago na po yan. Okay, ayan na po. Bumaba na rin ang kanilang tracking dito na sa may area ng Google DeepMind. Kung i-refresh natin ito, pakikunin natin kung may bago na. Halos wala pa. Hindi pa updated, but sigurado ko mag-shift din yan sa baba niyan. At kita naman po dito sa ating trends for the past 5 days. Una, nandito yung track niya. Ngayon ay bumaba po. Nandito na po sa may Leyte. Halos lahat ng ensemble. Diyan pinapakita sa may Leyte and Northern Cebu area ang possible landfall itong system na ito. Ito yung latest mula sa wind model ng MIT ni Dr. Emmanuel. At yung chips ensemble, lagi natin itong pinapakita para malaman ninyo kasi palagi na yan, pag mataas ang chips ensemble, pinakita nila dito ang taas, dyan talaga pupunta ang winds intensity ng mga system na dumadaan sa ating bansa. Right now, it's somewhere between category 4 and 5. 120 is 220 kph, 160 is 295 kilometers per hour, almost 300 kph. So, in 24 hours, baka extreme rapid intensification siya. But ito yung nasa mean lamang po ang forecast up to category 2 ang inaasahan, but mukhang baka dito siya. Based sa nakikita natin ngayon, sa trend niya, yung kanyang sirkulasyon, yung formative banding niya, at napakababang wind shear. Okay? Napaka-init pa ng OHC. So, mabuti mag-prepare po tayo kasi ganito rin nangyari nung panahon ni Yolanda. Although si Yolanda is much stronger compared dito kay Tino sa base sa nakikita natin ngayon sa satellite. But again, since maliit po siya, mabilis ang kanyang pag-intensify. Lalong-lalo na ngayon, meron tayong global warming o pag-init ng ating mundo. So, talagang nakaka-boost po ito sa paglakas ng mga bagyo. Importante po, yung tracking po niya, medyo high ang probability na yon. So, makakapaghanda po tayo. Okay, balik tayo sa ating track. I forgot to mention yung tinatawag nating cone of uncertainty. Huwag tayo mag-focus lamang po dito sa may Leyte. Tandaan niyo yung cone of uncertainty ay ito yung area na pwedeng any changes sa track, pwedeng bumaba po siya dito sa may Surigao o tumaas po yan dito sa may Samar, Masbate at Sorsogon. Kaya itong area ng Sorsogon down to Surigao del Norte o Northern Caraga, mag-prepare po kayo. Pag nasa cone of uncertainty po kayo, mag-prepare po kayo to the fullest kasi hindi natin alam what will be the forecast. Baka may mga surprises na naman pong pwedeng gawin nito. But usually, ang good news naman po sa mga ganitong mga super typhoon o mga malalakas na bagyo, kapag lahat ng models nag-agree, bihira ang iiba yung track. So, hopefully, hindi na po siya lumakas para hindi masyado ang damage po dito. Mabuti yung maghanda na po tayo sa mga ganitong situation. Okay? Now, let's go to the Google DeepMind. Ito yung as of 2 a.m. Mamaya pang 4 lalabas yung 8 a.m. But halos same naman pag labas niyan. Walang pagbabago, kundi lamang. Ang latest na yon ay mukhang, yan po,
That will be 2 a.m. ng November 4. Category 4 na po siya. Kahapon, Category 3 yung pinaka-maximum ng Google DeepMind. Na yun, tinaas nila sa Category 4 ang posibleng winds ng bagyo nito. Category 4 is 215, 220, o 250 km per hour. So, super typhoon yan pag 240. At kung alisin natin itong tracks. So, yan po ang cone of uncertainty. Nakita niyo yung mga dots na yan. Yan po yung mga Google Mind Ensemble cluster. So, magkakadikit na po sila. So, Category 4 ang possible intensity niya. At nakikita nyo dito sa intensity distribution, yan po, yung pinakamalakas niya, yan. At 8 p.m. ng Monday o bukas ng gabi, may inaasahan pong 20 out of these ensemble members, 20 members ang Category 5, 16 members ang Category 4, while the rest 3, 2, 1. So, nakikita po ninyo na mas mataas po dito sa Category 4 or 5. So, mabuti na pong mag-prepare tayo dahil yan po ang pinapakita ng artificial intelligence ng Google, which is very good, a good performing model na ginagamit ngayon. Na-witness naman natin kay Melissa at yung mga iba pang mga bagyo na yung taon. Okay? So, please take all necessary precautions. At ito po yung rain forecast naman mula sa European model, 24 hours. So, bukas ng hapon, magsimula pong malalakas na ulan nito, 50 to more than 100 millimeters. And the whole day of Tuesday, ang mga ulan ay apektado po ang buong Visayas. Itong Southern Leyte, Bohol, the rest of Cebu, the rest of Negros, Guimaras, parts of Panay, ay magkakaroon ng more than 100 millimeters. Ang iba dito maabot ng 300 plus millimeters na ulan. So, it depends na po yan kung sa interaction yan with the terrain. Sa side ng mountain, sa slopes, itong mga ulan nito. Kaya mag-ingat po kayong lahat, pati na dyan sa may Canlaon na ongoing eruption. May mga possible lahar flows inaasahan po dyan, pati yung mga pugo ng lupa. And ibang areas ng Visayas, outside of this violet, nasa 50 to 100 millimeters ang ulan. Kasama din po dyan ang Northern Caraga, Northern Mindanao, coastal areas and coastal waters of Zamboanga Peninsula. Dito po sa Bicol, itong eastern sections ng Bicolandia, Cam Norte, Partido District, Catanduanes, Eastern Albay, Sorsogon, ay magkakaroon ng 50 to 100 millimeters na ulan. So, baka magkaroon ng mga flooding sa mga low-lying areas at ang buong bahagi po ng Samar, lalo na sa may Eastern Samar. Okay? And also dito sa may Masbate din at Romblon and Oriental Mindoro. Yan po sa Monday evening hanggang Tuesday evening. Dito po sa Naga at the rest of Camarines Sur, may maulan pa rin tayo. Less than 50 millimeters, 10 to 50 millimeters. Light to moderate to at times heavy rain. So, magdala lamang po ng payo, kapote, kung kayo lalabas. And then, pagdating ng Miyerkules naman po, ang ulan mag-shift po dito sa may Palawan. 50 to more than 100 millimeters, lalong-lalo na po sa may central at northern portions ng Palawan, kasamang El Nido, Cuyo Island, Calamian Group, 50 to 100 millimeters naman dyan. Pero itong central at northern Palawan, posibleng more than 100 millimeters din ng ulan. Pinapakita dito na 150, may 200 millimeters. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. Then, sa Webes, naka-exit na po sa West Philippine Sea. Yung malalakas na ulan ay nandito naman po sa may Kalayaan Island Group. 50 to more than 100 millimeters din ang pinapakita. Okay? So, yan po ang rain forecast. Mag-ingat po tayong lahat dyan sa Visayas dahil kaya pong ulan ang inaasahan pagdaan ng bagyo between Monday evening hanggang Tuesday o Miyerkules. Balikan natin itong Google DeepMind kasi may kasunod po itong system na ito. Okay? Kung alisin natin ito, baka makita ninyo kung saan dadaan. Meron kasing kasunod, pero malabo pa po ang forecast. Ayan po. Yan yung pinapakita between November 7 to 10. Medyo scattered pa yung mga ensemble dots ng Google DeepMind.
So, actually, bumawas siya, baka hindi na po siya matuloy. Yung mga nagtatanong, yung kasunod daw. So, highly uncertain pa po yun. Okay, sa waves naman po, yan po ang pinapakita. Monday, magsimula ang malalaking alon sa eastern sections ng ating bansa, mula Eastern Luzon hanggang Eastern Mindanao. Maging mas malala po dito sa may area po ng Eastern Samar at Leyte. Tingnan nyo, maabot ng 9 meters ang mga alon. So, yan. Tuesday, whole day of Tuesday, malalaki po ang alon dito sa may coastal waters ng Visayas, from Leyte, Northern Cebu, rest of Cebu, Bohol, Negros, Panay. Pwedeng umabot po ng up to 3 to 4 meters ang laki ng alon, dala ng bagyong si Tino. Then sa Miyerkules ay mag-shift yung grabing alon dito sa may Palawan, Sulu Archipelago, na pwede rin umabot po ng up to 7 meters malapit sa kanyang core, but overall nasa 3 to 5 meters lang po. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa mga inaasahan na affected na mga alon. Dito sa may Eastern Luzon, dahil sa amihan, enhanced amihan, itong bagyong Tino, up to 3 to 4 meters din ang alon. So medyo delikado po ang mga coastal waters natin dahil po sa bagyo at kombinasyon ng amihan sa ating bansa. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest natin. Mag-prepare po tayo dyan sa Central, Eastern at Western Visayas pagdaan ng bagyong si Tino. At babalik ulit tayo bukas for another update mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood, sa pagsuporta ng ating channel. Stay safe always. Let's pray na sana hindi na po lumakas itong bagyong ito. God bless po sa inyo lahat.